Na, ito oh. Hi. Lawa mo siya pero ngayon. Malayo man isa. Bet daw niya. Panguwa man isa. Apila yung kuan mo? Ano? Oo. Pwede naman yan eh. Sa amin pwede hanggang dito. Kailan kayo alis? Ma? 20. Doon na kayo magkikita ni ano, Miguel. Totoo. Ano ba yan? Hindi dito mo na ano, dito mo na ikat. Yan. Magbabalik ko kayo, di ba? So, dalawang biyahe. Yes. Walang direct, di ba? Leyte. Wow, you've had increased Cebu. visibility for 8 days in a row. Kada live ko kay 5,000, 10,000 kay nag-notify sila mga. Ha? Sad. Congratulations, keep it up. Ganarap ito sila na. Sa Instagram kay you have a automatic reel to review. Hindi ka grills mang good? Instagram ba niya? Good morning. How is that? Kamote tops. Dako lang dollar nila Argel sa reels. Oh? Kanang tag 20 minutes ay 20 seconds yung Ano ko nga ba? okay, bago pa mong kundi balik akong reels. Ay, Maria Asay. I'm with Maring Maro. Ay, nag-live ka? Hi! Meron tayong sarili nating studio. Trabaho na daw kayo. Ay, magtrabaho daw kayo kay Kalas time. Magtrabaho na daw kayo, sabi ni Amanda. Wala para deliver ang gravel. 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 Ako lang yung gravel. Nilagang pata para sa ating sabaw. Eto, saan to Saan to Sapatan. Kasi sa Wala na, ubos Walang lang pecha. katmotonon. O, nagpa-deliver pa gani. Bongga avocado sa avocado or sa salad, no? yan actually. Yung ginigano. Pinutin natin lahat yan. Yun sa vegetable salad. Eh. Hi daw, Melmar. Ay, hello ni How Pat Choy. Eh. Ah, Sa amin, ini-steam ito, tapos isasaw-saw sa bagoong. Kung ito masarap. Melmar, tawag ka. Sorry. May nag-invite sa kanya talaga. Ayaw daw niya. Char! Charot-charot. Charot! Charot ha? Kipay-pay. Parang pogi naman. Ay, kali naman sa kulon. Sa pool Magto sila. magsapulon. Namoy itinerary ka na magto magsapulon. Butayan, anak. Nga, si Kakim mo, mag-drive oh. Pasag Polon. Mag-drive, di ba, Kim? Mag-drive ka? Kung halimbawa, magto magsapulon, magto magbutayan ugma. Tagan mo magkuhanin eh. Pili mo magto Kimaya, nabito na bulos, sa laping nga pool. Pool. Pool pala pool. Good morning, Mar. Pwede yun niya, sa sagpulon. Eto, ano to? Mamaya hapon pwede, alas Pwede mo 2. sagpulon, tas tagulos, no? Ano tawag Para man dito? yung tagulos, ulit mo din eh. Talbos ni kamote. Talbos dito. Oh, pero color green to. Ito, color violet. Violet yung kamote nito. Yan, yung normal na Pwede kamote. di ba kumagsab? Basig ka po na babae ba? Oh, yung jacket na po. Gwapo siya. Gwapo nga eh. Closer look ka nung nagtutok ka, nag-clean ako doon. Gwapo talaga niya. So, tinitigan mo. Oo, ganda ng ngipin niya. Well, he's talking. Timing ka. Like, yung nag-ask siya nga saan ang asag pulo. Hi daw siya. Babae, Pata, ikaw, be. Tata. Palapag. Bata. Sabi ni FB, tatanggalin na daw nila ang reels, madam. Ubusin lang daw nila yung budget na nilagay nila sa reels.
Yay! Para din na kay kuan. Kay ga salig ba yan ang mga kuan, di ba? Mga tao sa Reels. Bullshit. Isang beses pa lang ako nag-upload sa Reels. Demonetize agad. Bakit? May music. Ah, ako kasi ako TikTok nire-reels ko. Ang dami namin pang sago. Pero magiging ano to? Konti lang to. Huwag nabasaan na. Hindi, pero ano pa rin siya. Ang sarap nito sa ano. Hindi, si ano. Ano ba? Lagi kayo nag-aano. Sino? Ano bang asaan? Si... Ha? Nanay, tanggal! It's a prank. It's a prank. Si Jigjag yung naka-shades. Pa. 5 finger. Hi, Jester! Mara Cecilia Magbanwa. Pwede ba dagdag income din sa mga trabante? Uy, gusto niyo ako din punta mo sa kanang anak. Oh, alam no. Sino na natin i-drive? Sila na Sila nga Joshua. magtutour. Pupunta tayo na ano ba, ng Surigao. Nandito sila dapat uy, gusto niyo po ng ganito, masyalito sa kulon, meron kami ganyan-ganyan, offer. Papayin yung bato ng anak, Kim, ay mo labimbo. Kaya nga. Namay ka ng kuan, ka ng naka-laminate ba nga picture na nagulos, nag-ostina, Corales kasi masyadong malayo eh, no? Oh, 50 per head, anak, ito mo ka. Sa Corales kasi Yung malayo. nagulrap, ostina. Huwag sa Corales. Kaya nga, pero maganda kasi siya. Ang layo ng Corales si Bangkok. Kumana, di ba ka na mo nag-upsell ba? Tulad sa Boracay, may ino-offer sila. Tour guide ka. Ay, Ako ba tour guide ba? paggawa ka na rin ng ano, transparent na ano. Kaya. Pagkaya sa Boracay. Kayagin ko kayo para kumakaan. Na, Victoria ka dyan, no? Nakatali. Ano kung nga gawing lake na lang dyan? Pwede kayo gawing lake yan dyan. Yung, Pwede kasi irrigation. Lake, yung nga sabi kong bonfire. Huwag na, Tapos lagyan ko ng restaurant, floating cottage. huh? Ba't pupunta ba sila ro kung pwede naman sa lamesa nila? Ano ba, Jigjag? Baka tingin ka sa akin parang May gusto gusto mo. ka sa akin o kasi ayaw mong tumingin. May ayaw ako sa iyo. May gusto ka sa akin? Bagamore? Ali, try lang ba? Ayun, Gusto nus umupo muna. na. Umupo. Gusto na suna. Wala. Nagagawa lang ilong ko. Tira ulo to. Pag ako, jig, hay, pumigil. Lakad ako. Dahil sa depression ni Beshi niya, magkakaroon siya na Ganda dito. May mga ano, tanong-tanong dito. Nangatin na raw? Ang sakit sa did yung broken ka tapos may sore eyes ka. Why do you become sentimental? Mamaya mo na anuhin. Gawa mo. Ano kita mamaya. Maganyan ako. Ako dapat yung maganyan. Mamaya meron ka dyan. Meron, Hindi ka marunong sumundot kasi. may special. Wala kang sense. Huh? Wala kasi. Ako lahat ng guest question ko. Nasundot mo kasi lahat eh. Yes, Ate Jane. You have your specific area. Ito yung avocado oil. Aletos, no? Sa mga salad. Kaya lang, syempre, Ay, manitip na ng bago, Jinky. Mahal din ha? Ako kwarta. dahil di ba ipakuluan yung karne? Nagpa-dagdag pa eh. Nagbago. Pinaperan po niya. Hawakan mo sa bewa. Hawakan mo sa bewa. Ay! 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 Yung baso.
Babatipla ako kami sa kanya. Hey, Ate Eds! Mercy Diaz, Angelica Bartolome. Ah. Ano tayo dito? Dali, kapanayan na sikahin natin yung mga tauhan. Ako may pinapanood sila doon. Maambon. Bigyan natin sila. Hala, ano yan? Hala, ay! Vandalism. Na, may pa-drawing ka. Ala! Hala, kuha ka sa camera. Hala. Bakit binabandal mo yung ninja ni Jigjag? Hala, ginilid. Pak, binura. Hala. Wala pa kasi yung graba. Hinihintay pa po nila yung graba. Ate Ed, sige na. Wala na, nasira na yung isang sauce ko, Ate Eds. Hindi na nagtuloy-tuloy. Bumili pa naman ako ng maraming stock na pati. Sana hindi yun masira hanggang sa pag-uwi ko. I will be in Palumpon Leyte on the 21st of July. I'm with Gwen. Pamain na lang po, pamain. Kay Takim. Ngayon, oh, medyo maambon ngayon dito. Yan. So, as you can see, naganda ba sa yung phone ko? Ah! Baka naglagay siya sugar. Hayop ka. Si Rhea wala pa po. Nasa kanila pa. Sinsyan po. Alas! Sira ulo ka. Ang init. Hi, boss. Hi, Kate Biloria. Mga mams, boss ko pala. Patingin na ng brace ba? Yung brace lang. Smile. Ay, wala to. May boyfriend ka ba daw? Hi, Katin ako. Yung ako'y nang bubula, ako'y nang aasar. Ako'y nang titrip, pero ako'y pinagtripan. Sira ulo. Anong plastic sa flower sign? Welcome sign? Ah, hindi. Hindi po, dyan lang yan. Shoutout from Davao, hello! We are here right now sa waiting area. Ang ganda na po talaga ng place. Na mesa. Diba? Unti-unti na po yan. Ito, nalagyan na rito yung
Wala dyan sa lamesa? Sino boyfriend ni Jigjag? Marami. Si Joshua, si Bibigoy, si Dong. Hindi ko alam kung kailan mabalik si Scarlett eh. Sandali, iwan ko muna kayo dito sa ano ka. Kunin ko lang yung mic. Boss, di ka muna nagay sa kanila? Nabigtas. Ang bigat ko, sorry. Hi, Takim! Hi daw, oh. Ganyan po talaga siya suplado sa personal yan. Shoutout sa mga anak ko kay Lucky at Kakay. Salamat po. Hi sa inyo. Na. Chito Alvarez. Naku po namang problema na nga siya. Alam nyo ba, yung sasahurin niya ngayong buwan na to, magne-negative ulit siya kasi babayad niya sa mga utang and in addition, yung mga sahod ng mga tao. Tapos, may mga paparating pa siyang mga ilalagay dito sa farm. Basta pag nataon na nandito kayo, pwede kayong mag-drop by dito. Yan. Pwede kayong mag-overnight. Angel Pascual ng General Santos City. Hello, Garcia Enario, Sunny Pampilo. Sa mga taga Palumpon, Leyte, kung sana magkita-kita tayo dyan, this coming 21st of the month, we will be there. Ay, baka kasama ko pa si Gwen. Yan. Manda. Gusto niya rin mag-walk niya. Doon. Sa magjowa. Yan. Doon mo. Wala. Walang charge. Walang charge. Lynn Nunez. Punta po kay IB. Hi. Nilagyan mo ng sugar. Ang mahalaga pinoprovide ni Lord ang correct.
Don't skip the ads, mga moms, please. I love you. Or, you can click the ads. Click nyo po siya, wag yung X. Click nyo po. Nagpa-deliver ngayon ng ng dalawa pang truck ng graba. Mikay, oh, malapit talaga siya. Siya nga nagtimpla ng kape ko eh. Tinan niyo, sobrang tamis. Hindi nga ako nagsusugar. Tatlo? O 300 lang. Ay. Ah! Ah! Ano? Ganun daw yung gagawin niya, di ba? Papanain niya. Mukha daw, girl. After ko sa Leyte, tapos tsaka ako uwi ng Manila. Si Amanda. Ang ganda ng background. Shinichi Bison talaga yun. Correct. Tulog. Sa cellphone. Hindi narinig. Ah! Oo. Gawa raw ng sibat. Good morning sa Corazon of Imelda Gravaman. Gusto niya magpaayos kasi gusto niya na mag-photoshoot. Nakatulog siya. Pagbalik ko na. Naiyak na naman siya. Nabiyak ko. Nalungkot na naman daw siya. Good morning. Magmamasahe siya dito para meron siyang pambigay ng pagkain dito sa kanila. Kasi isa siya sa mga tumutulong sa pamilya. Ayun yung plate. Sabi ko muna dito yung nameplate, dito na lang sa leeg. Hi, Ate Marivic Christensen. Ate Marivic, I'm going to Manila. Pero first, mag-Leyte muna ako. We will be performing dun sa lugar ng manager namin. Andiyan na pala si Rhea. Tinanghali ka yata. Kaya lang kasi umuulan. Huh? Maliit daw sa... Hi, Ate Chami. Thank you, Ate Marivic. I love you.
Basta abangan nyo po yung pag nandun na kami sa ano. Nandun na kami sa Leyte and sa Manila. Sana panoorin nyo kami doon. Siya nga pala, I have new upload. I have new upload sa aking YouTube channel. Sana panoorin nyo. Pupunta po kayo doon. May mga pinakilala po si Brenda na bago. So, sana puntahan nyo yun. Thank you! Ha? May nakikita kami lang nakakakita. Jusera ka, Bernie, ha? Aga-aga, ha? Lugnasin ag. Sagay say Jasmine. Ha? May nag-flying kiss eh. Ikaw na ba? Sniper ako na. Ha? Si Ansing. Ikaw na, sniper ako. Ilang araw din yung likod na sniper ako. Mama. Tabing dagat. Nasa tabing dagat daw. Hi daw. Jo. Lin. Lin. Oh, Jocelyn. Nag-massage siya. Picture ka, tulog ka sa ganito, oh. Oo. Melesha Lopez. Patulog na gwapa. Kagigising nga lang eh. Big Son Kyle, hi. Ado ka na natulog. Doon na siya nakatulog kasi nagmassage siya dun sa nanay niya. Diyan. Ah. Nag-ano ngayon, hi Mama MJ. Mama. Umiyak.
Bigay para sa bahay mo. Sa bahay mo. Nabigay sa'yo. Wala pa, ma. Yun lang, ang bilis. Tong it? Diyan yung grab. Oo nga, pwede siya mag-massage dito. Ikaw, pwede ka mag-massage dito. Mga nandyan, oh. Kahit ganyan lang, oh. Kaya ganyan. Oo, sobrang daldal na ganyan. For sure. Aray ko, aray ko, aray ko. Nagugula na ako ang bilis. Ay! Tira, ulo ka malalaglag yung ano namin. Malalaglag. Yung baso. Buti ka na mawasag. Ah! Nag-video. May nag-chat. May nag... Pray na lang. Pero okay na yung bahay. Basta yun na lang, uy. May? $1,000? One? 1,000. Binigay sa'yo. Sa'yo yun. Ma? Tignan mo. Chat mo sa akin.
Si Kuya nagbigay ng nakumuha ng pera. Kayo. Kayo mo. Bakit na? Tawad ito. Ba? Oh. Oh. Na semento na. Nakita mo na. Nakita namin. Nakita namin sa video bahay mo. Okay na, may semento na siya. Ganun. Kita nga namin. Nakita namin video, mama send sa amin. Send sa amin mama mo. Yung video. So ikaw, hirapan na rin ako intindihin. Oh. Kayo na bahala mag-ano. Basta alam ko pupuntahan nila, Brenda. Punta sa bahay nyo. Titignan yung bahay nyo. Tapos, kapatid mo, titignan niya rin. O, tsukay. Tax mama. Yeah. Ikaw magpasa ng bigas. Oo. Para meron silang kain doon. Alis na ako. Oo, may binigay na pera sa akin na pampagawa ng bahay. Sandali may nag-PM. Ako pinabasa ko sa chat ko, tapos ikaw yung chat sa'yo, ayaw mo pabasa sa akin nga. Ma'am. Ano? Nababasa siya ng chat. Jorin Fiel. Ate Saori Omega. Sira ulo ka. Maria Fe, kita mo, to wala na. Ay! Nababasa ka rin! Chat. Nangati na. Hindi, ganyan po talaga yung ano namin, Minute Angeles. Gusto niya i-video call ko daw.
Mamaya, nag-live pa ako. Watching mo ako, Helen Patselo. Ganyan talaga kami na Amanda. And that's okay. Ano yan? What do you call this? It's yung landian. Parang ganun. Wag daw kayo magbigay ng star sa akin. Bakit? Wag daw. Ako? O ikaw? O asan yung kinita mo kagabi? Asan? Asan? Kinita mo kagabi? Amin na. Oh! Asan? Aba? Oh. Kala ko yung seamless bra. Ma. Papa! Ay, ayan na. Ayun yung mga tao, diba? Rain or shine. Umaano na po sila. Tinatapos talaga nila. Gusto na nila matapos. Mga moms, may mga ads, huwag niyong alisin. I-click niyo yung ads para mag-appear siya. Tapos back po kayo dito sa sa live natin. Shoutout Amanda. Paano Ate Hazel? Umakit na siya. Niligpit niya na yung pinagkapihan. Ito pala itsura ng ng ilog. Medyo malinis siya ngayon. Hindi pa naman siya ganun kadumi. Ganda ng agos ng tubig. Meresha Lopez Jr. Diba, no? Sarap maligo. Ito yung mga masasarap na na panahon. Alapak. Cowgirl. Opo na ulan. Yes, Ate Hazel. Hanap ako ng Kaya lang kasi itim yun eh. Mahal kasi pag black. Mas mahal daw po ang presyo. Uwi ako ng Manila. Ganda. Gianoos. Yes. Andun si Brenda nagpapaulan din. Kasi gusto niya makita yung paano yung gagawin doon sa kabilang side. Gawa yata siya ng hallway ng daanan. Papasok dito. Kasi doon yata yung gusto niyang gawing main entrance. Sheila May Pasamit sa katapusan po. Ang lunch namin, yung binigay po ni Yes, medyo napuyat ako kagabi.
Oo, Ate Hazel. Di ba may dalawa ka nakuha? Siguro ilan na lang yun nandito. Pakiawin mo na, ilan na lang naman na yun eh. Para ubos na yung t-shirt ko. Mga bag ko marami pa, yung tote bag. Ang marami pa. Hi, Nan Sabal, Trixie Sarmiento. O since wala ako dito, hindi rin ako makakapagbukas. Kulang kasi yung moms. Dagdagan mo na, pakiawin mo na. Yung kinuha ko kulang. O kunin mo na rito yung natitirang 10. Trixie Sarmiento ng Sabal. Thank you sa ating 400 viewers. Ang dami. May mga ads po ba tayo? Sana yung mga ads, huwag nyo ano. Sige, mamaya. Check ko yung ilalim. Kagabi, nakatulog na lang din ako kaka-cellphone. So, dahil sa takot ko na rin. Grabe. Pero bago yan, mga moms, please, punta kayo sa aking YouTube channel. Ay, wait lang. I-share ko yung, i-share ko po yung link. Mamaya video call tayo, Ate Hazel. Yan ang daon ni para mo. I'll send the link. Wait lang po. Thank you. Shoutout watching from Dumaguete. May ano kagabi ma, may... Nandun ako kasi sa A-house kagabi. Tapos may narinig akong ano. Ganon. First may other phone. Marjol, thank you. Hala? 17 lang? Magdama ko sinarge. 17%. Ano? Yung phone ko. Oppo, Mama MJ. Ang lakas talaga. Kaya nga, sana i-click rito. Wait lang. Iko-comment ko po. Yan. Yan. Yung nakapin ngayon. Yan. Puntahan nyo lang yan. Ay, ayaw. Hindi in. Iba talaga. Basta punta na lang kayo sa aking punta kayo sa aking YouTube. Ito po, pakita ko sa inyo. Ngayon na ha, sinasabi ko. Ngayon na after this, agad-agad. Yan. So, I have... Yan. So, puntahan niyo yan mga moms. Para mas more update tayo, no? See you later! Ayusin ko lang yung mga ano ko. Nabura pala yung kilay ko, no?